Happy New Year po. Request po to ni TROPS KMA. This Awesome Dance Challenge is created by lilhero, that brand. So I hope you check them out too down below. Ayun, KASANGKAYAN. Ito po yung mabilisang version ng tutorial nitong REMIX. Yun, by Lisa. Tara, let's go KASANGKAYAN. Mirror po to para sa inyo. Okay, mabilisan lang to. Hindi ba sabi niya? Yummy. Okay, so lift nyo lang yung kamay nyo or pwedeng simpleng ganun lang. 1, tapos down 3 times. Dun. Okay, tapos hit sa harap. Boom. Tapos sa left. Boom. Okay, tapos up. Tapos check. Dito, neck isolation tayo. Una muna sa left side yung balikat. Tapos right yung neck. Tapos alternate. Okay, so 3 times. 1, 2, 3. Pero meron din po itong mas detalyado, mas mahabang tutorial. Dito lang din sa TikTok ko. Magkakasunod lang yan. Explore nyo lang. Tapos yung pinakabuong tutorial niya, nandun din po sa YouTube ko. At saka sa page ko, Yan space XXVII. Magkapangalan na po. Pareho lang. Tapos, 1, 2, 3. Okay. Sa pa, balik. 1, 2, 3. Salitan din itong mga kamay. Tapos yung paa. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Okay, tapos dito yung kanong kamay. Right part tayo, hit. 1, 2. Okay, tapos dun. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. Tapos pababa. Dun. Tapos plus, hit. Okay, tapos 1, 2, cross. Tapos balik natin yung kanong paa. Tapos pwesto natin yung kanong kamay dito sa kanong side din. Okay? Boom. Okay, ganda siya. Tapos lick. Okay, tapos left side, tapos bilog pa loob, 2 beses, 1, 2, okay, tapos hantayin natin yung kanang paa para magganto. So, pwedeng may twist, 1, 2, 3, 4, or steady lang yung paa natin, basta pumapalo yung right cheek ng butt natin, 1, 2, 3, 4, pasensya na, hindi sanay eh, basta 4 times yun, okay, tapos wrap, konting wave pa baba, lipat natin dito, kanang kamay, dito, baba. Tapos, twist natin pataas, papunta sa top ng head natin. Itong kanang palad natin. Tapos, neck isolation ulit. Left, right. Okay, tapos, 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos nun, magsalubungin natin. Ito yung left hand natin. Tapos ito, right hand. Tapos, pareho nung nakaganon, pag ilalagay natin sa harap, boom. Yan, okay, kita nyo? Parang boom, hila, boom, balik. Okay, tapos, hipan natin, pareho, parang barrel. Yun. Isang quicking practice lang po. From the top, KASANGKAYAN. Okay. Yummy. Hit. Sa left, up, next isolation. 1, 2, 3. Tapos, dun. Hips, 1, 2, tapos 2, tapos 1, 2, 3, 4, 5, baba, tapos hit, okay, dun, tapos cross, tapos balik yung kanang paa, kaliwa, circle pa loob twice, 1, 2, tapos hips 4 times, okay, sorry, 1, 2, 3, 4, wave pa baba, lipat, left, right, tapos 1, 2, 3, 4, hila, ihip. That's it, pansit. Kulit. Ayun, sana po nagustuhan itong munting tutorial ko KASANGKAYAN. At kapag nahirapan po kayo, check out nyo din po yung mas detalyadong version nito, longer tutorial. Dito lang din po sa TikTok, okay? Maraming salamat po. Keep dancing KASANGKAYAN. Kayang-kaya nyo yan. Yun. Practice na ng practice. Tiwala sa sarili, lalo na kay G. Peace and love po, KASANGKAYAN. Happy New Year po ulit. Maraming salamat po. Yung page ko po at saka YouTube baka check din po. Subscribe, follow na din kayo. Ulit-ulit siya. Ang kulit niyan. Okay, maraming salamat po.